work again. Trabaho ulit. Magandang umaga sa inyo, mga kamat. Today is Saturday, Sabado, February 12, yan, 2020. So yan, isip na naman tayo ng gagawin habang slow. So ngayong araw, pinaplano kong mag-share sa inyo sa pamamagitan ng drawing. So ko lang i-share sa inyo kung paano ako nagsimulang ma-inspire sa pag-drawing. Share ko ngayong araw. So sabihin, mabalik din tayo dun sa mga panahong bata pa tayo. Ikaw, paano ako nagsimula pa rin? Yung naramdaman mo, ay gusto ko ito. Watercolor tayo na yun. Double check. Sira yung brush ko. Kumusta mga tamad? So, andito na naman tayo ulit sa shop. At pangalawang vlog na. Pangalawa. Tapos, naisip ko lang
gusto ko sanang ngayong araw na to, gusto ko sanang mag-share sa inyo ng isa sa mga memorable na eksena sa buhay ko, lalo na nung ano, nung bata pa ako. Ito yung ano, isa sa nag-inspire sa akin na mag-drawing lalo, magpinta lalo. Bali, ito yung panahon na, alam mo yun, yung naglalaboy-laboy pa tayo kasama yung magulang natin. Ewan ko ha, natatandaan nyo pa ba yung pag nagpupunta tayo sa mga mall? Meron at meron isang lugar doon, no, pwesto doon sa mall na may mga nakasabit na mga paintings. Yun. So, itong mall na to, no, pinunta namin ng mami ko nung bata pa ako. Madalas kasi kami nga naglalaboy pagka walang pasok. Dadali na ako ng mami ko sa mall, tapos ako, gusto ko ikutin talaga mula first floor hanggang sa taas. One time, na-discover ko na doon sa taas, maraming ano, mga paintings. Magkakasunod yon na parang gallery. Ngayon, kada punta namin ng mami ko, hindi pwedeng hindi ako magyayaya sa taas kasi na-amaze ako sa mga gawa ng mga artist eh, na galing, iba-ibang klaseng style. This one time, na-checkuan namin ni Air Max na ano, may nag on the spot na lalaki doon na charcoal. Pero that time, di ko pa alam na charcoal yon. So ayan, nanonood ako, nandula ako sa labas ng ano, ng bintana, napanood ko siya habang ginagawa niya yung portrait. Sabi ko, galing. Lalo na yung transition, yung pinaka dark to light niya, yung blending ba ng shade. Ang galing, ang sabi ko, napaka-smooth. Sabi ko, paano kaya nagagawa? Eh, that time, nagdo-drawing na rin ako nun eh. Kung ano-ano nang dinodrawing ko nun. Pero hindi ganun kaganda. Sabi ko, paano kaya niya nagagawa yun? Tapos, eh, syempre, nung unang punta na, magmamadali rin si mami. Kaya na umuwi. Sabi ko sa sarili ko, sa susunod na balik namin, sisiguraduhin kung ano, obserbahan ko talaga kung paano niya ginagawa. Kasi talagang para ako ng lambot eh. Parang galing naman nun. Tapos ako, hindi ko talaga magawa yung mga ganyan-ganyan. Pero nagkaroon ako ng interest nung nakita ko na may ganun palang nag-exist na drawing. So pagbalik namin nung airmats ko dun sa mall, sabi ko, mami, akya tayo, meron lang akong gusto tignan. Bata pa ako nun ha, ganun ako ka-interesado nun. Tapos nung nakita ko yung lalaki na tiyempan ulit namin, nagkagawa na naman siya portrait. Napansin ko, hindi lapis yung gamit niya. Nakita ko brush. Tapos yung brush, dinudut-dut niya. Sabi ko, paano kaya yun? Tapos tinitingnan ko mabuti. Doon ko na-discover, charcoal yung gamit niya, powder. Sabi ko, hindi ko pala magagawa talaga yan kasi wala naman akong ganyang gamit. So medyo na ano ako nun eh, nalungkot ako. Tapos nun, pag-uwi namin ng bahay, ang ginawa ko, ganap ako ng ano, ng uling. Tapos, yung uling na pinang-iihaw, dinik-dik-dik-dik ko yun para maging powder. Sinubukan ko. Although kumakapit naman siya, kaso hindi ganun ka ano, yung quality kumpara sa talagang charcoal na pinanda-drawing. Pero, at least, unti-unti na-discover ko na may iba pa palang ano, na gamit para makagawa ng ganun kagandang drawing. So yun, simula nun, kada pupunta akong mall, kahit hanggang nung nag-high school ako, hindi pwedeng hindi ako dadaan sa mga art gallery sa mga mall. So, yun, naging isang malaking parang sign sa akin na sige, galingan mo para maging ganun ka rin. Yun, doon nagsimula yun. Kaya ngayon, dahil sa sobrang ang laki nang naitulong sa akin nung eksena na yun, parang magbibigay lang din ako ng tribute para dun sa araw na yun. Drawing natin siya ng mabilisan lang din. Ano bang gagamit? Naisip ko gamitin ko na lang ano, watercolor para medyo mabilis kasi nga nandito ako sa trabaho. Nakaw-nakaw lang itong paggawa ko ng drawing or painting. Kasi minsan may pumapasok, may bibili. So, kung gagawa ako ng vlog sa bahay yun, medyo magagawan ko ng mas mahabang oras para mag-drawing tapos hindi ko mararush yung drawing. Pero, mabigyan ko lang kayo ng idea kung ano yung nangyari dun sa mismong eksena, kung ano yung nakita ko, kung ano yung anitsura ng lugar. Gusto ko lang i-share sa inyo yun. So, ayun. Gawin na natin. Okay. Bali, sa mga materials na gagamitin natin para sa drawing or painting na gagawin natin ngayon, kailangan natin ng lapis para sa sketch bago tayo mag-paint. And then, syempre, brushes.
iba-iba. Medyo basa na siya kasi nasawsaw ko na. Nakalimutan ko magsasabi pa pala ako ng gagamitin. So anyways, tubig. Siyempre, watercolor gagamitin natin. Kailangan natin tubig. At siyempre, pinakabida ay ang watercolor. Itong watercolor na to ay Prang. Yun ang brand niya, eh, Prang. Okay siya para sa mga nagsisimula pa lang. It's actually, ano to eh, student grade na watercolor. Okay, tapos gamit din tayong extra na ganito. Kung sakali lang. Okay, test na. May ready na rin tayong watercolor paper. So, simula tayo sa pag-i-sketch, okay? Ito pa pala, paper towel. Kailangan din natin to para pag magtutuyo tayo ng ano, yan. Gaganyan mo lang. Bali, una natin gagawin, mag-i-sketch muna tayo ng drawing, yung eksena nung time na kinukwento ko nga na nasa mall ako, tapos pinapanood ko yung artist. So, dito sa project na to, gagamit tayo ngayon ng ano, perspective. Okay, so mag-start ako siguro. Nandito siguro yung subject ko. Ako sinishare ko lang kung paano ginagawa yung sarili kong project, ha. Hindi ko kiniklaim na ito yung tamang paraan or ito yung standard na way or techniques. Ito sa akin lang to, sinishare ko lang yung kung ano lang yung na-invento ko sa utak ko. So, kung matripan nyo, okay. Kung hindi, okay lang din naman. Pwede kayong mag-search pa kung paano mag-drawing, anong mga different styles or technique. So, yun lang. So, pinakamalayo ko siguro nandito. Kasi ano eh, yung kukunin natin na eksena, parang hallway. No? Siguro ito. Pwede na ba ito? Na ganyan. Tapos, layo ko muna itong tubig. So, pag nagda-drawing kayo, huwag kayong matakot na ano, na magkamali. Parang, tansya-tansyay nyo lang. Tansya-tansyay nyo lang. Katulad dito, di ba, mali yung angulo ko, ganyan. Hanggang sa makuha nyo, pwede nyo naman burahin yan eh. Ewan ko ba sa iba, ba't gusto nila sa isang linya nila eh, ayos na agad. Huwag kayong ma-pressure. Sa akin, parang hanapin ko yung dulo. Ayun na, gumamit na akong ruler. Siguro pwede na yan. Di sa akin magbura.
So ayan na. Ito na yung watercolor version ng alaala ng aking kabataan nung nakakita ako nung nagdo-drawing sa mall. So okay naman siya pero medyo hindi ako satisfied eh. So tatry ko siya sa pencil or sa charcoal. So ayan. Ayan siya.